Gusto niyo ba ito, mga ka-IT? Disclaimer muna tayo. Habang pinapanood po niyo ang disclaimer, mga ka-IT, I would suggest to watch this video in full bago po ninyo i-apply to give you a head start para mas maging madali po sa inyo ang pagsunod sa step-by-step guide in this video. Yun, gusto nyo i-block yung mga Wi-Fi hackers sa inyong PLDT Fibr Home Modem Router pero hindi mo magawa dahil wala kang access sa full admin ng inyong PLDT Fibr Home Modem Router na kung saan nandun po ang mga features to block Wi-Fi hackers like MAC filtering, Wi-Fi control, so on and so forth. Pero ngayon, ito na. Ituturo ko na sa inyo kung paano i-access ang RP2931. Actually, mga ka-IT, madidismaya ka dahil wala naman talang binago. Ang password ng RP2841 ay yan din po mismo ang password ng RP2931. Pero bakit admin account unavailable? If you see this error, mga ka-IT, ano po ba ang palagi kong sinasabi? The password is correct, but the process is wrong. But this time, hindi po ninyo kasalanan, mga ka-IT. Dahil parang may konting trick na ginawa yung PLDT Fibertech. O baka wala naman. O coincidence lang. Eh pagpalagay na nating coincidence lang. Pero I doubt it, mga ka-IT, dahil sa Globe, same brand, same model, ay hindi naman ganito. Anyway, ang workaround po natin dyan, mga ka-IT, is to remove the FOC first. Tanong, pwede bang hindi i-remove ang FOC? Sagot, remove the FOC first. Again, remove the FOC first. Yun. Again, remove the FOC first. Until na mag-red LOS po ang inyong PLDT Fibr Home Modem Router. Kung red LOS na, it's time to hard reset your PLDT Fibr Home Modem Router. Kung paano po yan gawin, check the link in the description. Tanong, pwede ba hindi i-hard reset ang PLDT Fibr Home Modem Router? Sagot, hindi. Kailangan talagang i-hard reset ang PLDT Fibr Home Modem Router. So yun, remove FOC first. Pag red LOS, reset the PLDT Fibr Home Modem Router. Or else, kung hindi nyo i-hard reset, good luck. After na hard reset na po ang PLDT Fibr Home Modem Router, connect na po natin ang ating phone sa PLDT Fibr Home Wi-Fi. Once connected na, open po tayo ng web browser. Sa web address bar, i-type po natin ang default IP address ng ating PLDT Fibr Home Modem Router. And that is 192.168.1.1/FH. At dapat naka-administrator at hindi po username. Input the admin PLDT sa administrator at ang password na ito ilalagay ko lang din sa description box. After clicking login, yun. This is the initial login. Palitan nyo lang ang password ng admin PLDT. Ito po yung old password and then your new password. Depende po sa inyo. Pero ang password requirements is at least 12 characters with numbers, letters, symbols, uppercase, and lowercase. So ito po yung example na password natin. And then i-confirm nyo lang po ang inyong new password. Dito isang SSID lang po ang inyong makikita at naka-check po by default ang band steering. Para ma-separate po ang 2.4 GHz at ang 5 GHz Wi-Fi, uncheck nyo lang po ang band steering. Yun, lalabas na ang dalawang SSID. And I recommend to uncheck the band steering. Lalo na po kung meron po kayong mga old devices sa bahay po ninyo. Dahil medyo mahihirapan po itong mag-connect or magkakaproblema ang connection kung naka-on ang band steering. After that, change the SSID or Wi-Fi name and password ng 2.4 GHz and 5 GHz Wi-Fi and apply. Kung may natutunan ka, mga ka-IT, pakisundok na ang like button. And syempre, madi-disconnect po tayo dahil bago na po yung Wi-Fi name at Wi-Fi password. So, reconnect lang po tayo ulit sa Wi-Fi ng ating PLDT Fibr Home Modem Router.
Once connected na, open a web browser and rilagyan lang po natin yung ating admin PLDT account. This time, using our new admin PLDT password. And shoutout nga pala kay Sir Paulo Byong dahil isa po siya sa resource person po natin to make this video possible. So, ito na ang full admin or admin PLDT account ng PLDT Fibr Home Modem Router with software version RP2931. Tanong, pwede na bang ibalik ang FOC? Depende po ka-IT. Kung may gagawin pa kayong configuration like MAC filtering, Wi-Fi control, change IP address, change Wi-Fi password at iba pa, huwag niyo po munang ibalik ang FOC. Dahil kapag nabalik na po ninyo ang FOC at nalog-out po ninyo ang inyong admin PLDT account, babalik naman po kayo sa puno. To re-access your PLDT Fibr Home Modem Router RP2931, you need to remove the FOC again and reset your PLDT Fibr Home Modem Router again. Ay sabi nga ng kakilala kong mga ka-IT, this is the mas pinahirap version ng PLDT Fibr Home Modem Router. So ngayon, in case na wala na talaga kayong gagawin na configuration, pwede nyo na pong ibalik ang FOC. At hintayin nyo lang na lahat ng LED lights ay naka-kulay green na. And you're good to go. Advantage nito mga ka-IT, syempre, kung sino mang gusto mag-hack ng iyong admin PLDT account ay medyo mahirapan na. Imagine, every access, kailangan mo nang i-remove ang FOC, i-reset ang modem router bago ma-access ang iyong admin PLDT account. Disadvantage naman sa mga subscribers tulad po natin, medyo or inconvenient talaga. Paano naman i-enable ang lahat ng LAN ports sa RP2931? Actually mga ka-IT, mga kakilala po tayo na enabled naman po yung mga LAN ports nila. Meron naman talagang hindi pa. So in case na hindi pa enabled ang inyong mga LAN ports, you can check this guide. Maglalagay pa ko ng video dito. Paano naman ang full admin ng PLDT ZT Modem Router? Maglalagay pa ko ng video dito.